Hello guys, ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop. So guys, but before we continue on guys, maraming salamat ulit sa inyong panonood, pag-like, pag-subscribe, pag-comment sa aking mga video vlog, at pag-share na rin, no guys. And kung di pa kayo nag-subscribe, please subscribe naman at napakalaking tulong niyan sa akin yung inyong subscription, no guys. So, kahapon guys, sinimulan natin gawin to. Ito yung aking bagong tool wall dito sa shop na French Cleat tool wall, no? And nasa video ko yan, nasa description yung paggawa nitong ano na to. Napakasimple lang niya, gawa lang siya sa palutsina. Ngayon naman guys, is tutuloy natin to. Ito na yung part 2 ng ating ginagawa. And gagawin na natin mga tool holders na ilalagay ko sa kanya, no guys. So, kung hindi nyo pa alam guys, yung French Cleat kasi guys is naka-cut siya ng 45 degrees, yung mga cleats. Tapos, yung mismong holder, meron din siyang parang cleat sa likod kung saan magtatagpo silang dalawa. So, 45 at 45 para sila magko-cross ng ganyan. So, maglalak silang dalawa. At ginagamit ito para mas madali siyang matanggal or kung gusto mo ilipat yung mga tools, pwede, no? So, it gives you more flexibility and future-proof na, no, guys? So, ngayon, guys, kailangan ko lang mag-cut ng napakaraming cleats para doon sa mga holders. Yan ang una natin gagawin. At marami na tayo scrap wood. So, scrap nito, tsaka scrap ng mga galing sa monitor station ko. So, yun ang gagamitin natin ng mga cleats para sa mga holders, no, guys. Ngayon, napaka-importante na dapat ay same lang yung kapal. Same yung kapal nung cleat nitong sa tool wall at yung cleat nung sa mga tool holders. Para hindi siya mag-rack at para secure siya, no, guys. So, ang gagamitin ko mga kahoy is yun talaga mga galing din dito para sigurado na isa lang yung size nila, no guys. Wala kasi akong thickness planer. Kung meron, napakadali lang i-size yung mga kahoy na yan. Pero since wala ako noon, ito lang muna gagamitin natin. So next time guys, gagawa tayo ng experiment. Tingnan natin kung pwede natin i-convert ang isang electric planer sa isang maliit or mini thickness planer para sa mga palutsinang ganito kalipis. But bago yan, gawa muna tayo ng mga French cleat holders, no? So let's go! Guys, una kong gagawin is itong rack para sa aking mga Japanese sauce, no? And ito, napakadali lang gawin kasi kinuha ko na yung lumang rack galing sa aking dating tool wall at modify ko lang siya ng konti, no, guys? Ito, lagyan ko lang siya ng backing na plywood. I think this is 1/2 na marine plywood at glue and brad nail ko lang siya in place. Hindi na kailangan na screw dyan, guys. Matibay naman yung wood glue. Tapos guys, lalagyan ko lang siya nung mismong cleat niya sa likod. So very simple, wood glue lang and brad nails. Okay na yan. Ito naman guys ang magiging holder ng aking mga paet o ng chisels. So again, galing yan lang ito sa aking lumang tool wall. Modify ko lang, lagyan ko lang ng backer or ng backing na plywood and then lagyan ko lang itong maliit na piraso ng kahoy na to sa baba para lang medyo mas level yung mga chisels. And I'll just glue and brad nail that in place. Tapos, yan na. Idikit ko rin yung cleat sa kanyang likod. So, glue and brad nails lang yan guys. So, ayun, nagpalit ako ng brad nail dito. Gumamit ako ng mas mahaba para mas makuha niya yung buong cleat, no? Ito naman guys, yung lalagyan ng aking mga plies or mga pliers. So, again, lagyan lang ng backing board at lalagyan lang ng cleat sa likod. And just glue and brad nails lang yan again, guys. So, very simple lang yan. So ito naman guys ay holder para sa aking finishing hammer. Same procedure lang yan guys.
So, kinuha ko lang yung lumang holder dun sa aking lumang tool wall at minodify ko lang ng konti. Ito naman ang holder para sa aking wooden mallet. So, ganun din. Same procedure. Pare-pareho lang yan, guys. At ito naman nalagyan aking mga speed square at square, no? So ito, kinat ko gamit ang table saw, yung mga groups na yan para kabitan ng speed square. Tapos ayun, nilagay ko lang siya sa backer and then sa cleats lang. So yeah, glue and brad nails again. At ito naman yung pinaka-enjoy sa lahat. So gumawa ako ng lagyan ng aking mga malalaking carpenter square. So, yon. Nag-glue lang ako ng isang pirasong kahoy na ka-size nung square o kasing kapal niya. And then, ginlo ko ito bilang magsilbing holder niya. So, ayun. Ayos. At ito naman yung sa second layer niya para sa mas maliit na carpenter square. So, same procedure guys. Ganun din. At ito naman yung nilagyan ko ng mga lapis at ng mga punson. So, madali lang yan guys. Nilagyan ko lang talaga siya ng French cleat, yung plastic na lalagyan na ito. So, wala nang ganong modification dyan. So, that's very simple. At ito naman guys, ang holder para sa aking mga metro. At ganito rin yung style na ginawa ko para lalagyan ng mga glue. Na hindi nyo na makita, hindi ko na papakita ang ginawa ko kasi parang same lang siya. Mas malaki lang ng konti. Alright guys, so after 2 days ng hard work, no, ito na siya. So, naayos ko na rin and I'm very happy dun sa kinalabasan, resulta nitong ating ginawa, no. So, kung makikita nyo, tingnan nyo lang mabuti, yung iba dito is hindi na ako nag-bother na gumawa ng mga holders, no. Tulad itong Craig jig na to, in-screw ko lang siya dun sa mismong cleat. At ganon din yung meron dito, itong magnet na to, magnet holders, tapos itong lalagyan ng mga sanding belts. Nakascrew lang lahat yan, pati yung mga, yung level na yan, nilagyan ko na ng mga screws para sabitan, no? So, hindi na ako naggumawa ng mga cleats dyan, aksela sa oras yon. Pero, natuwa ako sa nangyaring resulta, guys. Ang ganda niyang tingnan, no? Nandito lahat, accessible lahat yung mga tools na madalas kong gamitin, hand tools. Siyempre, yung aking mga chisels na yan yung aking mga go-to chisels. At yan din yung aking mga Japanese saws na napaka-importante sa akin, no, guys. So, madalas yung makita ginagamit ko yan. Tapos, nandito rin mga plies, yung mga metro, yung mga pangmarka, lapis, and all that, no. Tapos, nandito rin yung doweling jig. Yung ginawa ko kanina, yung holder ng square, which works really well.
Tapos ito yung mga ating speed square at squala, nandito lahat yan. So organized na siya lahat and madali ko na siyang kunin pag kailangan ko. Nandito na yung workbench ko. So grab lang and go lang, no? Tapos guys, kung magtataka kayo bakit walang mga screwdrivers dito, hindi ako ganong gagamit ng manual screwdriver. Pero ang gusto ko kasi sa screwdriver is nandito siya sa aking workbench. Dito sa aking drawer sa workbench. No? Siguro one day gagawa ko ng holder niyan. Pero nakakatamad kasi gumawa nung holder ng na screwdriver kasi bubutas ka lang. No? Medyo boring. Okay. So, no pun intended, pero boring yan, guys. So, next time gagawa tayo niyan, siguro. Tapos ito, guys, yung plaque na to, nilagay ko lang dito, pansamantala. Nag-iisip pa ako na ilalagay ko sa kanya. Siguro nga yung holder na screwdrivers or whatever. O kung nakabili ako ng mga drill bits na pwede kong isalpak dyan, yan ilalagay ko dyan, no? Ito siguro lilipat ko sa taas. And then, yung cabinet ko na rustic, yung dati nyo nakikita rito, is lalagay ko pa rin dito sa kabila, no? Lalagyan nyo ng mga finishes and such, okay? So, ayan. Overall, it's a good build, guys. Maganda yung resulta. And, ayan yung dating tool wall. May natira pa mga konting tools, pero wala na akong balak na ilagay yan dito kasi mga extra tools lang yan. Siguro ayusin ko na lang yan next time pag naayos ko na yung kabilang tool wall. Doon ko ilalagay yung mga lalagyan naman ng mga power tools naman, no? So, next time na yan, wala na akong kahoy. Ubus na, no? Ubus ko na dito sa, sa project na ito, guys. And, not bad, di ba? Not bad para sa mga retasong, retasong kahoy lang. Siguro, ang talagang naubos ko lang dito is yung wood glue. Nakaubos ako yata ng halos isang bote. Tapos, ilang brad nails yun, ilang magazine ng brad nails yun naubos ko sa kanya. No? But that's okay, guys. So, ayos lang yan. And, yeah. So, satisfied na ako sa kanya, guys. And I think next time siguro, tatanggalin ko ulit to at pipinturahan ko yung mga holders. Pero, nakakatamad eh. Medyo okay naman tingnan. So, siguro okay na yan. Bahala na. It's a workshop anyway. Or workshop project lang naman yan, guys. So, ayun. So, again, guys, thank you so much for watching. And sana nag-enjoy kayo at natutunan nyo. Or may natutunan kayo dito sa ating, sa project natin na to, guys. So, next time, yun naman kabilang tool lang gagawin natin, no? So, yun. Again, guys, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe dito sa 11.9 Workshop. And this is Gene again, no? And yun lang. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. This is Gene. I'll see you guys again next time from 11.9 Workshop. Adios.